Good day mga Meg, magandang araw sa atin at welcome sa ating panibagong vlog. So update ko lang kayo no sa binibreed natin na manok, yung Malaysian Asel at Brazilian Asel natin na manok. So yung Malaysian Asel natin ay naglilimlim na ngayon at ngayong araw mga Meg ay magpapaligo tayo ng ating mga White Asel na manok at sabay update na rin. So tara mga Meg, umpisa na natin, let's go! So kakatapos ko lang pala magpakain ng aking alagang manok mga Meg no. So yan, ito na yung mga manok natin. Kakatapos ng nila kumain ng kanilang patuka. So ayan na yung ating Malaysian Asel mga Meg, ay naglilimlim na no. Mga yung itlog niya mga Meg ay nasa 8 piraso. So ayun. Yan. So nag-start siya ng paglimlim nito mga 3 araw na yung nakaraan. At ito yung pinaparis natin na ano no, na tandang. So ayun. So sana ay fertile lahat yung itlog niya no para makapag-produce tayo ng magagandang klase na manok, Malaysian at Brazilian na asel. Yan. So okay rin yung mga itlog niya mga Meg, mga malalaki rin. Siguro mga next day or sa susunod pa na araw ay kunin na natin yung tandang para hindi na din na maistorbo tong ano, tong inahin sa paglilimlim niya. So ayun mga Meg no, pinaligoan natin yung ating mga White Asel. Tamang tama at medyo maaraw ngayon, mainit kaya pinaligoan natin yung ating mga alagang manok no. So medyo nanginginig na yung manok natin, itali muna natin dito sa araw para matuyo agad. So ito na siya ngayon, bagong ligo. Yan. At gaganda nito yung balahibo nito no pag natuyo na. So may iba pa tayo dong mga puting manok, papaliguan pa natin at itatali. Yeah. So na ano ko mga Meg, na paliguan ko kanina ang bigat pala ng manok natin. So mga malalaki na talaga yung mga White Asel natin no. So ayun, ikunin natin dong iba at para maitali na rin natin para ma-videoan natin lahat. So tara. So ito yung next na papaliguan natin mga Meg no. Medyo mailap at nanunuklaw ng kamay kaya nahirapan naman ito pag ano na no, kinukuha natin. Kailangan na itong paliguan mga Meg para gumanda rin yung balahibo niya. So tara. Napakagandang klaseng manok, bulalo. Natin kaya dinadahan-dahan ko lang no kasi masakit yung balahibo nila kung sa ano naglulugon. Ayun mga Meg, nakikita nyo ang kukula ng balat nila no? Yan. Itong paa niya mga Meg, oh. Yan, oh.
yung mga laman ng paa niya, ang pupula, ang balat, saka itong mukha niyo. So dito natin kasi mabibase mga maid kung yung mga manok natin ay healthy. Hindi sila ano, malapsi. Pa, mas maganda kasi mga maid yung mga manok natin ay binibigyan natin palagi ng vitamina, no, para maging healthy. At ang importante ay mga purga natin. Yan, bagong ligo na yung ating white asel. So banlawan na natin mga maid. So dahil madalian ang tong pagpapaligo natin mga maid ay dito ko na lang babanlawan sa ano, sa balon. Yan. So yung cameraman natin, siya yung nagkakamera, siya na yung nabubumba. Nagano ng bumba. Ayan. So, yan. O diba, napakalinis na ng ating manok. Ito lang. Yun, at nabanlawan na natin, ready na na italik natin na. Ayos, malinis na yung ating white asin. Mga white asil natin pala mga mig ay nasa 4 months old, no? Ito yung mga stock natin ngayon. So may natira pa tayo doon na isang piraso. Paliguan na lang natin doon para maisabay natin tali lahat, no? Para sabay ring matuyo. Ito na yung mga makukulit nating aso. Bagong gupit. Mga bagong gupit. Yung isa ay nire-resor pa. Yan o. Yung suplado natin na aso. Has. Saka dito may bagong aso pala yung kapatid natin mga Meg. Si Doberman pala ito mga Meg. Si anong pangalan nito? Argos. Si Argos. Yan o. Bata pa, 3 months old. 3 months old pa lang daw to. Laki, no? Doberman. Balak pa ng kapatid ko na yung tinga nito ay... Yung paa niya, kasing haba. Gupitan pa yung paa niya, yung laki, o. Oh. Yun. So tara, balik na tayo dun sa manok. Naiiba na yung ano natin, topic. So ito na yung ating mga white asel, mga mig, na paliguan na natin, no? So sa mga sisiyo natin, na mga puting manok ay ito na lang yung natira. Purong lalaking mga manok. Yan, tapos na sila maligo. So sa tatlo sa kanila, ito yung medyo maliit-liit. Ito yung medyo maliit sa kanila, no, pero mabigat din naman siya mga mig. Tsaka dito sa kabila, ito yung medyo malaki-laki naman sa pagkakapatid. Ito yung isiniperate natin, no, sa may kulungan natin doon. Yung isa rin sa mga pinili natin. So sa mga manok natin pala mga mig ay nagko-collection ako, no. Mahilig kasi ako sa mga ano, mga rooster, mga lalaking manok. Mas prefer kong magparami ng mga lalaking manok kaysa sa mga babaeng manok. Pumipili lang ako ng mga babaeng manok mga mig pag ano, no, pag gusto kong i-breed. Pero pag ayaw kong i-breed ay binibenta ko na kaagad. At dito sa kabila mga mig, ito yung isa. Yan. Ito medyo mabigat din to mga mig. Ito yung unang pinaliguan natin kanina. So paunti-unti na silang natutuyo mga mig, at maganda yung panahon ngayon, no. Umiinit ngayon at ito yung maganda na magpaligo sa ating mga alagang manok.
So bala ko sana na paliguan din yung iba, kaso ay baka kapusin tayo sa oras at may mga lakad pa tayo, no. So siguro bukas or sa susunod na araw na natin paliguan yung iba. So ito mamig ay, no, yung nakita nyo yung sa ulo niya, naka round head, no. Yung tawag dito sa amin ay bulalo. Bulalo type na klaseng manok. Yan, napakaganda ng ano nino, yung padong. So yung mga buwan nito ay mga 4 months old na mga manok. Ito lang muna yung update natin sa ating mga white asir ngayon. Nagpaligo tayo ng ating mga alagang manok. So maya maya mga Meg, pag natuyo tong mga manok natin, pag gumanda na yung balaibo nila, ay videoan natin ulit, no, para makita nyo na gumanda na yung balahibo nila. So yung collection ko naman ngayon mga Meg ay mga puting manok naman, puting asil. So yun, tingnan natin dito mga Meg, no, kung tuyo na yung ating mga alagang manok para maibalik na natin sa kulungan. So ayun mga Meg, tuyo na yung ating mga alagang manok, no. So naibilad na natin sila ng maayos dito sa labas. Ayan. So medyo gumanda na rin yung balahibo nila. Ang maganda dyan sana mga Meg ay binila natin ng shampoo, no, na para sa manok talaga, para mas kuminang pa yung balahibo nila. Ayan. So di kasi tayo nakapunta ng bayan, kaya hindi tayo nakabili ng shampoo para sa kanila. Tsaka dito yung isa, tingnan natin. Ayan, ito medyo basa pa to, kasi ito yung nahuli na pinaliguan natin. Ito naman ay yellow legs, no, at yung tuka niya ay yellow rin. Tsaka ito, puti yung tuka at puti rin yung legs niya. So same sila ng isa. Ayan, oh. So ayun mga Meg, hanggang dito na lang muna yung video natin, no. Maraming salamat sa panonood at sinamahan niyo ako, no, sa pag-update na rin sa ating mga alagang manok. So hanggang dito na lang, at sana'y huwag niyong kalimutan na mag-subscribe din, no, sa ating munting channel at pakiclick na rin ng notification bell para ma-update kayo sa bawat video na i-upload natin sa ating pag-aalaga ng manok. Thank you so much mga Meg, and good day po sa atin. God bless.